I'm gonna love you. Hoy, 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 chips ahoy. Ay, padawit Bati ay. Batiin. Usap sa inyo, mga tanga. Bati ay. Welcome everyone, mga Jujumon. Bati agad. What's up? Wa may intro kay wa ko kay baon sa ako'y sulti amin. Uyo, bulo yung ibong mo. Dong misakays ka ng Bihar. What mi sa mong mga classmate as friends diri. Friends. As Harold. As Christian. Dili. Kanang sami? Saint Katolik. Sin Catholic, lapu-lapu. What mi sa mong mga kauban minga pa kayo diri. Axel. Pas may to the edge. Hindi gwapo, tsukan. So, pakitaan lang tamos mga kanang may tabo tataod, update lang ni mo tataod. Kanang Tunong duha mababoy. back to you, future Angelo. Thank you, Pas Angelo. So, you can see nga na namas SM. Okay, ako future Angelo nabilin sa Lapu-Lapu. So, sinanid din ng hypebeast. So, many hypebeast here. I see Digimons everywhere. So, padang miss, get 5. Okay, get 5 sa MIPSA kay. Ato yung mga entrance. Manawi sini. Nanamig sini. Ito na. Go. So, back to you. Sana, future Angelo. So, nanamisod sa SM. Digit-digit ba? Thank you pala. Thank you pala. Pas, Angelo. Di, uy, taga na kagsud akong bag. Ako da. So, Ako da. ayun na, lagi. Camera tao dali. Ako mga hypebeast. Mga ka-hypebeast. Ato sa kablihan ng kuala. Isim. Palag lang ko din magsaba-saba sa akong bahay ha. So, nang masasabi mo nga, tayo lang ang tao dito. Kayong tumawa. Ngit-ngit kanyong naong. So, ang nga, no pain, no hair. No pain, no hair. Ngita mig nindot diri nga. Ngita mig asang cinema. Ay mi katol diri sa SM. Katol na may SM pero kami kabaw. Do alam Grace? Wait, Then, ang classmate nag-decision nga wato na mo diri. So lingkod sa diri, hypebeast. Hypebeast. Upo doon, upo. Hypebeast. Ana. Abang makita ang upo kay mga tami hayaan mo sila. Sige maglibang mo Ayat, diretso dra. Subul koy. Oh. So na namang gipabot, tara, dugay kayo. Nang bayad nga, dakong tao. Nay. As ma'am, ay tago as ma'am. So abot na sila. Gama bina. Hypebeast everywhere, hypebeast. Hypebeast everywhere, hypebeast. Hypebeast. Axel. Boss Axel, hypebeast. Mani boss na mo sa hypebeast. GT ni hypebeast. Hypebeast nangita mig upo. Padong miss taas kay sudlo naming ma'am. Pabuhat ng vlog. Oy, bibo ray na. Bibo ray na. Away upo. So, padong namisod kay kanang overexpose nga kanang sanay? Overexpose? Sanay kanang mawawon ki nga vlogger man. So, padong namidiri. Padong namidiri sa kanang sunguan. Pero, kung
Ani ka, sus mo vlog. Sus. Ano ba? Wayo ba ang vlog? Tunudan na ilisod magiging mag-vlog kay karon may istorya sa camera. Pero carry lang, laban lang jud, laban. So, nanata dire. Cinema. Daghan kay hype bis. Bisoy kinsay mga grupo nako. Hype bis. So, ari lang may magtanaw. Say hi, Michael. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Okay, project. Project ni namo. Project lang, press project. Apa na jud? Say. Welcome everyone. Okay. Daghan na kay tao to una mo kamera itaw. So, wa mi korta, wa mi kapalit popcorn. Korta yun, korta. Wa mi korta. Okay. Ito, sa kaway kikita. Zoom ko na, pag-zoom bird. Zoom. Ayaw, yung may boom. Ano ako may zoom, ali? Hindi, kasi. So, asa man nga cinema? Cinema 7 ko nung may Cinema 7. Cinema 7. Popcorn pa ito, popcorn G. Anong go zoom man eh? So, asas Michael. Asa ang grupo vlog na ako, Sil? Ari na ko. Ari ka na ako. May kanchilo. Naka-video pala talaga. Naka-video talaga to. Pagpapagawa si ma'am ng vlog, mawa ko to. Ang tapak mo din. Sorry. Jamaica. Limuot. Limuot ka din. Beta popcorn. Ikaw pa, paano tingawin? Mutan mo na yan, sige, sige. Hype beast. Hype beast na, hype beast. Hype beast. Gugan dito. Gugan dito. Tapos kilinya popcorn. Pang latang munggos. So nakasuot na mingit-ngit kaya mong naog. Klaro rin. Klaro lagi nih, klaro rin nih. So, we are here. We are here. We are here in Binyo. Ado daw naman sila Michael din eh. Tara. Di makita. Kangit-ngit. So, update lang dadawad. Kangit-ngit kayo. Ado ka, Robert. Tama, Robert. Yan, magiging si Bangko. Sirago lang dati ko na. Balik na Bangko. Aray na. Aray. Are. Let's go. Ngit-ngit, balag ngit-ngit. Ito sa vlog ni. So, what may mag-so good? Kapag na ko si Carl. Say hi, Carl. Say hi to my vlog. Fuckers. Bitches. Say hi to my vlog. Lunglib. Shout out. Shout out to all. Sunod, kita chapter. Lunglib. So many naganding tao dito kaya di makita lang. Ay na, Carl. Nemiling po gidre. Ano lang, bukan dito na. Oh, VIP manigod. Pinan niya. What's up, Argel? Pala yung kuban. Michael. So, what may magsugod? Timing kay pag... What the fuck? Ang taong suga! So, update lang mga taon kay... Flashlight! So, update lang mga taon kay taong nasuga. Woo! Taong nasuga dire. So, update lang mga taon. Update lang mga taon! Ah! Tayong dalawa na lang sa mundo, Nyok. Kung gusto mo, sumama ka na sa akin, bro. So, manamang gitanaw. Woo! Mana, success! Success sa mga gitanaw. Nasa 8 si Jella. Si Jella nasa 8 na. So, mul dong kami gawas kay ngaon nga namin ngaon. Balagon mi korta. So, ngaon mi. Atamis, KFC niya. Dakaliron. Bahog nga suda lang sa gravy. Nasala ko. Nasala ka. Nasala ko, siya lang, KFC.
Guwapa. Picture. Sick pa picture. Owo ko. Parang may gawas. Boy! Mura bitaw. Sangit-ngit. Lumuras bugoy. Wait sa bugoy ba? Bugoy ng hashtag. Asa ba? Oo, galong. Kana. Mura. Bugoy, notice me. Ay, so, update na mo, igagawas kay ngit-ngit. Tagal mo. Igagawas na mi guys. Igagawas na mi naghan tao. You see, nakagawas. Yan na, nangawa na ta. So many headpiece. I see Digimons everywhere. I see Digimons everywhere. So daghan kay tao dire. I see Digimons everywhere. Let's go. Hi Michael, musta inyong vlog? Musta inyong vlog? Bati na inyong vlog, bati na. Okay, hike beast. Hike this. Ayok beast. Hike this ba din eh? Let me see kaya. You see it nga. Last juice nas gabi eh. Last juice gabi eh. Kalang buntag eh. O kada na kay tao din. So many Digimons here. So many Digimon. Ano kayo masulti? Ay. Sabak ay dire. Sabak ay di madungog. Sabak ay gatay. So, ate na mo tataon kay sabak kayo. Sige, balik na mo eh. Sabak na kayo. So, we're back guys. We're back ay. Mana may picture. Picture. Tara. Bila niya picture. Tara screen. May kabawas na may padung kasi sila Ariel mo. Buwan mo sila Ariel. Kita ming nila Ariel. Madagang tao diri magkita na mo sa Ariel. Di ko matawag din mo. Di ko rin naman magkitaan sa Ariel sa madagang tao diri. Where's Maki? Where's Maki? Hi Maki. Oh. Ano kayo bawon sa Osulpik? Tapos istorya. Ano yung lessons vlog? Basta wala lessons yung mga top na pati. Hey, tara! Hey! Say hi to my vlog! Say hi to my vlog! Nakita naman sa akin. Manay ka na video sa salida. Video sa salida. Bagan kay tao, anong dagang picture diri. Saba kayo. Ay, milita ka tao ni. Asa man tani? Guys, we're good to anywhere, somewhere down the road. Asa man tani? Ari, kita mi kaon. Ninot kay picture nito eh, ito eh. Kuha mo. Tadan niya may picture dito. Lagi! Ay, buhat ko. Kaya lang ba? Ay, layo na kayo. Di ba, 9 ang start na? 9:30. Ayan na, nagwa na kayong tao. Hindi, sabi nila nandito na sa lesson. Pero na. Sige. Dapat na ikitawa lang. Kung problema sa babae. Boom! So, 3 members. Kita mis, Mang Nasal. Ay, pangita na ako. Kita may Mang Nasal, gutom na may. Di may ganahan Jollibee. Jollibee. Barato. Ayaw. May ganahan. So, update naman ito itaad kung nakita na namang Mang Nasal. Mang Nasal. 10:59 na, maugapon mo, umikita sa Mang Nasal, no? Umikita sa Mang Nasal, ha? 10:58. 59 na, 59. Umikita ka po sa Mang Nasal, no? So, manggigo to may 10:58 pa lang, 59, guys. Umikaon pa, mahaw. So, Pinasa may dali, kasi sobrang excited, no? Ganto sa may sa mong tiyang sakit kayo.
sakit kaya mo tiyan, okay? Gutom mo din, no? Maestrahan binababing, no? Anong binababing ba? Ano ba yan? Binababing mo ba ni God? Dapat duluon. Duluon ni Maria. Duluon yung tingog. Ang mga tingog sa vlogger, God, vlogger. Pero yung tingog. Kung si Jake, nagtanaw mo ka. Nagtanaw mo ka, like and subscribe. Si Jake, ako pangita, no? Kriso yung pangita nila, no? Ako mga amigo, ang pangita sa mga nasal. Pangita na. Wala, lagi. Sabay may nasolin. Jo, wa man day nasal diri, no? Way mag nasal diri. Isang nasal diri, no? Crispy. Walang crispy. Walang tay, anong masasabi na naghanap tayo wala? Tay! Balik ko dala sila no. Yang pagbalik na to dito, wata ka ba? Chatting sila, chatting. Masa sila? Pinuhat ko, ngita ko sila pang inasal mo. Pait yung ganyan mangita sa swa, no? Kita ta swa, no? Pait yung ganyan mangita sa swa. Chicken nila yung. Guys, pindili na tayo. Saan mo? Umni lami, eh. Lami mo na. Di ginawa na may lami. Laing kaya na Ala lagi, kato galing gingon niya. Idol nga ako. Vlogger guys. Sikon sa lisod man nga small god. Kaya dagang magtanaw. Lisod man mag-vlogger small god. Kailangan mo kay pakingan pagkagnaw no. Kailangan ka tuyo. Di ka mau. Anak tayo no? Update ang mas taod no. Sumita po no. Kaya laban na dyan siya. Sige. Update ang mas taod. Boom! So, mamikitag magnasal, no? So, chicken dili lang mga no? Chicken dili. Sponsor po chicken dili. Kaya nakikita mo sa 378. Nagpakita na silang mga kwarta. Nangyawa na. Mga dato, ano yung yawa. 378. Maramig. 74 ako sa kuli. 74. Akin na lang 70. Suklayanan ko. Ni, 320 rin eh. 378 man. 78 anan niya. Suklayanan mo ko. 74. Kanay, magtunga tanay. Oh, tunga. Uy, napawisog lang na 40 na. Ako, ay, basta matunga ba? Ang suba ako, ani. 74 ako, di ba? Ako, pila? 150 man ang kwarta, pero ang sukli na ano ay 24. 24. Naman 70. 74 ako. 70, 90. 98 po na, usog yung duo sa lago. Kapay sa uli. Kapay sa uli, dinino. Bugoan mo eh. Muugo ni, wapag ko mamisto na. So, naging libog yun na. Naglibog yun sa mga. Ups ko, isisiyo da. Laban yung oh, mga wag bikorta diri no. Kaon ng balag pobre sa ilas. So, nag-order naman no. So, Anto sa lang ko gasto. okay, update lang kamo sa mga pangaon no. So, no. So, balik ang taon no. Hindi na ako Sa baba. magagastos. So, mauto no, manamigkaon no. Busog na kayo sa Axel no. Si Dodong Axel no. Busog na kayo no. Ang subos ba nag-ibon? Iba na mo no. Okay. So, mag-isbag. So, is bag Dodong Axel no. Isod magkaon God. Nagsukiso ko ibigay, pamili sa mong kinaon. Busog na yan. Kita mo yan. So, ingan nila, bawal mag-vlog sa may permit. So, unsa may mag-vlog day? Basta rin no. So, mo niya ka lang. Nabri. Kila, bawal kamera diri. So, bawal ang kamera diri. Kung kana lang eh. Bawal ang kamera diri. So, nangani lamin, nangani among anggol kay pinaubos lang, naubos. Upper ground floor at the empty ground upper ground floor at the Asam ta? Sorry. Ako bigay ba asa pa daw? Sa asa tamabot? Wow, mata na yun. Sulit. Picture. Tuwa. Gago. Nangila. Liit na sila. So, update mo sa metabone niya, kaya magkauban na ngaon pa. So, bad ngaon niya. Mahal kayo sa isa. Bad ngaon niya. Yo, go.
We're back again kay mangita mi CR. Mura ka buwang dito eh. Baka meron dito. Mangita mi sa CR. So, Kadagag CR. Tara, para makagawa. mangita mi sa CR no. Ayan, video mo tayo si Yara. Video mo ako. Ganun ka ba? Videoan ko kayo ay. So, kita mi sa CR. Vlogger ka daw. Vlogger nga kunyari. Bawal daw mag-vlog sa walang permit. Hello, viewer! Sabi ni mo ko, son, bawal mag-vlog sa walang permit. And it's scary. Tayo ka mag-vlog tayo. So, ito no. Ah? Restroom. So, ito no, nakita na namin ang restroom. No? Restroom, dito daw, dito. Uy. So, ikala-kala. So, yung dito, babae. Lalaki. Uy. So, dito, meron ng salamin. Salamin, no? Laki, dito. Laki, salamin. Oh, dito. Ano pa? Ihi ka pa? Saan ka ihi? So, manghi sa ko, no? Manghi sa ko, no? Balik na ako, tataod, no? Manghi sa ko, sige. Boom, suman, no? Mananamig. Kanang. Pagnihi, no? Picture na din. Ari, video lang yan. Kaya, ako lang ito. Ipusing dan. Di mana? Di mana mo ito, no? Manamig. Picture. Pa, dito kami hintay. Labas, ha? Uy. Dito, ari ang luwat, no? Kapoy yun. Kapoy kundol dyan. Kain ito. So, maya, what minila kay ang mga classmate nangaon pa. Sumato na iya si Axel of train. Sa mga panahon karon, mga vloggers, wala, may permit, di ka vlog. Ako, wag na palagay permit sa mga vlog sa para sa viewers ba. Para sa viewers lang, yun. So, ang mga may tabo karon, ari na dikitan. Kapay istorya miray, istorya kamera ba dim tubag. Kagay ko no. Kaning kamera na, mutubag pa lang ka. Hindi to vlog. So, atol kami. Lakaw. Ako sa milakaw. Boom! So, manang sila pangaon, no? Kita mo, manang sila pangaon. Patuloy, gapay ko nila. Overview. Oh. Kanta-kanta sila, no? English ting. Kanta. So, anong bottom drone kay. Ano na pa dongkel? Sabi ka. May kaya pa ako, masa may padong. Laban lang dyan, ano? Laban lang dyan, luto eh. Laban lang dyan. Kung may kaya pa ako sa mapadong, siguro. Wala po ko kayo ba sa ako isulti. Awa ko yung diatay. Istorya. Istorya na to sila. Istorya to sa itong vlog. So, ako po po yung istorya. Ako kayo ba sa akong istorya. Balik ka na. Uy, ano ba? Ano gusto? Nagigitsyong tayo mo. Mabalik na tayo kay kapoy mo. Sudo ng piano yung uy. Kapoy sigurat mo. Daga may bis dito. Walang kapoy yung piano. Hindi lalim mo. Hindi na lalim ang piano. Boom! So, ari na ko to pamvlog. Kaya mga daliwan. Kaya pwede kong kumili. So, ari na ko to pamvlog. So, like, comment, subscribe. Like, comment, subscribe to my page. And ganahan mo makip ko sa Facebook. Naras link sa ubos. So, adios, amigo. Like and subscribe.